Yun, corona crisis sa ating nation. Dapat gobyerno may solusyon. Nagkaroon ng instant session, gumawa ng resolution. Media, radyo, TV station, obedes ng buong nation. Duterte may declaration, lockdown po, isolation. Lahat Pinoy magbabakasyon. Quarantine daw ang solusyon. Bawal atin mga okasyon, pati na din mga recreation. Mga pulis ng konsumisyon, curfew dami ang violation. Pakituruan na ng leksyon, overnight sa police station. Mayayaman bigay donasyon, mahihirap hintay ng rasyon. Mga tao wala ng opsyon, ito ng normal na situation. Tulungan para sa nation, no reklamo, no more question. Sana lahat cooperation, lockdown, no more extension. Wear face mask for your protection, alcohol for disinfection, social distancing with abortion. Stop muna socialization. Bawal lumabas. ABA asa donation, frontliners kulang protection. Mga doktor nagka-infection, DOH kulang sa aksyon. Nagkaroon pa ng petition, House to 30 pa ang faction. Opposition yung laging mention, imbis na part ng solution. Di ko alam anong intensyon, crisis na nga mayroong pang faction. Pilipinas, oy attention, alam nyo na next election. Gobyerno nawa ay mag-function, gamitin tama ang posisyon, mag-isip ng tamang solusyon. Puro dada kulang sa aksyon, proper hygiene, good sanitation. Padang people follow instruction, sundin lahat ang direction. Nandi maubos ang population. Ay, pwede na pala ikaw lumabas.